Nandito ko sa steel parking ng Adventist Medical Center. Actually nakakalula yun. Although yun susunod na level, nasa 4th level kami. Okay, so hindi pa siya tapos, konti na lang tatapos na. So pakita ko lang sa inyo. Okay yan, so makikita nyo. So yan, tinatapos na lang yan ha. Malinis na malinis yan dito sa barako na MUX. Oh, naka-stock din ang gulong niya. Okay, so tingnan naman natin dito sa front area. Ayan, nakabalot pa bagong bago Tingnan nyo naman yung pagkaka-install ng monitor dito sa MUX. Ganda, di ba? Oh, yun din ang head unit niya. And of course, naka-power box yan. So wala na yung nakasuksok dyan sa cigarette lighter o lighter plug. Old school way yan ng power supply ng dashcam. So number 1 na ngayon yung special unit namin na power box.